Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaari may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi ilungkot sa mga bata. Ano mo sa wifi mo? Ano password mo? Ang pasan kasi hindi ko maalim. Ganyan. Hindi ko alam password siya. Nakalimut siya. Mahal ko na naman. Ngayon lang sa bago. Wala mo na yan. Mainit yun. Ay, shoutout. Mike, shoutout. Shoutout, Tena. Salamat sa pagpasyal. Melania Alvarez, shoutout. Kailangan kakilala ng pamilya niya para maipaglaban yung karapatan ng pinanganak niya. Kung kumbisit ang dito bukas, sana rin nila ng pagkakataon, alam siya. Pero nakilala ko ng totoo ng baka. Hindi ko alam kung paano kung paano siya nakakita. At kung paano ko ipapakita ang pagmamahal sa kanya. Tanggap niya niya. Gagawa ko ng mga kwaray na sausawan niya. 6 viewers, shoutout. Si Santino, Kamatis. maagang umalik. Aayain ko sana sumama sa atin sa pagbisita kay Freddy. Baka maagang lumapad para bigyan sa atin ng pampiyansa. Pero Roda, hindi naman natin pwedeng iasa kay Santino ang lahat. Kailangan makahanap din tayo ng pera. Oo naman, Diyos ko, hindi namin hindi ko 100,000, no? O tayo na. Naghihintay na yun. Halika na, Diyos ko, bilihan natin. Tayo na. Ulam ko ngayon mga kwaray ay ito. Galunggong. Binigay lang sa akin. Walang bayad yan. Libre. Ito, libre ito. Kamatis din, libre. Lahat libre. Yung kamatis, siling, babuyo, libre din. Ano tayo kabangis? Libre lahat.
Tinula? Hindi. Ipiprito ako ng ano, galunggong. Piprituhin ko itong kamatis. Kakainin ko. Lagyan ko ng tuyo. Lagyan ko ng tuyo. Tuyo. Sabi niya, dito kayo na nagkabalilan. Siguro naman, may lalagyan kong taong to. Sigurado kayo. Kausapin ko yung pulis. Sabihin ko walang kinalaman sa tagal sa ulo. Hindi naman masyadong sila. Hindi namin kilala ang tao yan. Kawawa si Tapo dito. Wala kami. Oo nga. Hindi ka naman ako. Hindi ka naman muna dito sa tanggol. Sino ba nagsabi na gulo si tanggol dito? Hindi na bro, di ba, di ba? Kaya pala. Wala naman ibang tinuturo dito. Hindi si tanggol. Yung dati niyo kasamahan si Rigor, yung na nagdala ng gulo dito. Ano sisihin niyo? Bakit naman ang ugali niya? Una-una na pamilya niya, pati rito nakita niyo. Kaya hindi nagpanggap si David bilang tanggol. Wala nang malalagsan yung kaya kailangan natin ayusin ang Good. With reviewers, shout out. Ito. Nilagyan ko ng 2 viewers at 2 thumbs up siya. Saing pa ako eh. Hi, Mark. Hi. How are you? I'm fine. Smell finer than perfumes. But the new Axe Fine Fragrance Collection. Correct! Para bumaba ang presyo, ang masustansyang pagkain. Lola natin! Hello! Good morning! In this germs at the kid feel Cristiano. cool. Safeguard extra strong cool. Ano bang password ng ano, Wi-Fi? Gagawa siyang Facebook sa tatay niya. Ay, shoutout, Bangshi. Ano? Bangshi? Bangshi, shoutout, thumbs up daw. Salamat sa thumbs up. Bangshi. Bigyan kitang jacket. Nakakalamigin ka. Kaya meron ka ng jacket. Miguel Love, shoutout po. Good evening, host. Good evening din po. Bangshi. Salamat, Bangshi. Ha?
Ano? Apelido puro malalaki? Ha? Ba't ayaw? Kaya nga. Ha? Tinanong ko nga 32, ayaw. Ay, 33. Ano dyan? Puro malalaki. Puro malalaki. Now stop and hold you back. Myra Astaxanthin helps with anti-aging. 6,000 times more powerful than vitamins C. Helps promote youth, healthy skin, reduce Tignan ko kanina, hindi naman. That's the power Okay na. of Astaxanthin. Myra Ay, saan silpa mo dyan? Kaya mo. Ilod dito? Wala yan. Wala rin dito. 1989. Senator Bongo, Mr. Malasaki, ang mga servisyo. Ano? Alam mo nga sa akin. Ay, Nakulit na lang. nakakunik na ba sa amin yan? Ay, shout out. Thank you, host. Thank you rin po. Babakang bahay. Bangshi. Bangshi. Bangshi? Bangshi ba? Bangshi. Babakang bahay. Pin natin. Ang mata ko. To viewers at 4 thumbs up. Shout out. Word yan. Ang programa Kandiko Saro na mataong kamahan sa pamilyang Bicol. Kapwedeng proyekto Kandiko Saro para sa pinakamalikas na Bicol Express. Bicol to Quezon in just 1 hour. Bicol to Manila in just 3 hours. Bicol Saro. Ang party list na magtataon ni Progreso para sa mga Bicolano. Ang paborito namin, Louis Donut, lawat more feeling. Louis Donut. Straighten, color, building up in your hair. Just pause and reverse the damage. Dove Ceramide Yeah. Intense Repair. Word yan. Tama yan. Reversing the sign of damage for up to 10 Aper. minutes stronger and smoother. Just pause, reverse. Aper. Dove Ceramide Intense Repair. Isbab. Fishbab. Line. Line. Oh, bliss. Kiss papa. Kiss. Love you. Love you. Abay na. Bye bye. Love you. Ay, B-Boy TV, shoutout sa'yo. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Sangkay, thank you. Pauwi ko lang.
Todo mga mo, ready na ang mga singles na magpapapilit sa WI 45 PM dito sa EP5. Kay viewers, shoutout. Cellphone number ito. Ano cellphone number? Paano? Yung? Cellphone number? Hindi, may SIM card yan? Wala. Hindi yung SIM card mo, number ng SIM card mo. Yung natin isa. Tinawagan namin si Mrs. Salvador kanina pero hindi kami nakahiram eh. Eh? Ano yung mo sa settings sa uploading? Ay, Sangkay, shoutout. Tulang ko. Kamatis na nga kamatis. 6 viewers, shoutout po sa inyo guys. Kamatis yung ulam natin guys. Ito. Ano. Ano lang to? 4 na piraso. 6 viewers, shoutout sa inyo guys. Love you. Love you. Kahit ano pang mangyari, anak ko pa rin si David. Marites, kung tutuusin, hindi lalaki ang gulong ito. Yummy. Hindi Yeah. ako ni David si Ramon Montenegro. Siya ang Kamatis. ng gulong ito. Kaya si David dapat ang nakakulong dyan, hindi ikaw. Yummy talaga. Mm. May konting anghang guys. Favorite ko yan. Kamatis at preto. Preto. Ayaw. Hmm? Ayaw. Ano ayaw? Ano cellphone number ko? You look terrible. Tangi, code yan. Mapupunta doon sa cellphone mo. Ano nangyari? Ang code. Kunin mo muna yung number. Ano na talaga mo kung sa paso ka? Ah, Oo. kung isim. Hindi. Kunin mo yung number dyan, tapos send mo doon sa ano. Nasisend Ito, ito. dyan. Yung number na yan. 0964. Ikaw ang problema mo. Tumulong lang na ako. Yung number mo, tapos may ano yan. Tignan ko lang sinain ko ah. Pinag-usapan tayo pero hindi lumabog. Tuloy. Parang problema yun. Sa gawin mo, Tunog na pala yung ano. para makakastan ng ikaw. Sinain ko. Hey, sunod na yung sinain ko. Ano pala? Sige, say. Atay. Sunog pala yung aking sinain. Isa mo ang gawin. Bago mapunta pa tayo. Ano boss, John? Jor? Nasunog na pala sinain ko. Look, nasunog gagi. Nasunog. Sangkay. Kasi cellphone. Muntik masunog ah. Sige, Sangkay. Bili muna ako. Okay, Sangkay, sige. For viewers, shout out. At 9 thumbs up guys. Salamat sa inyo guys. Paano nagsabi ng 30 ako ang magkakita? Kung lang sa pamilya ko. Pinaghirapan ko yung pamilya. Pero hindi yung galit sa mga pinagawa. Diba? Teka. Opo. Ayaw ko naman. Inaayos ko yung mga pagtawag para sa buhay. Oo, pamilya ko. Ako tiwala sa mga tao. Lalo na kung demonyo ang boss mo na. Tingnan ko. Nasunog yung sinain ko. Kain. Sinusulungan ko lang mo si David. Dahil binabayaran niya ang service. Pero pagkakatulayan sa attorney, malinis na abogado yan. I have places to be.
po kayo yung mabilis yun. So, wala na po kayong problema. Get well soon. Ako sa'yo. Hi, Ma'am Malu Parch. 5 viewers at 10 thumbs up. Shoutout po sa inyo, guys. Chan, tawag ka ng ano na. Wala si Mark dyan dito. Hello po. Cellphone pa more. Maria Ficalas. Shoutout kay Mama yun. Dahil ang pera na yan, ang trabaho ko yan. Hindi yung guys sa mga Montenegro, kahit na. Yan, baka di pa mainit yung mantika. 6 viewers at 10 thumbs up. Shoutout. Gumawa ng masama. Nung nandun ako sa mga Montenegro, silang gumawa ng masama sa amin. Dahil pinasok Kaya nasunog ang sinaingaw nga po eh. Nasunog. galing sa Malaysia. Ito. Dahil pinagtrabaho ko, Ikaw. nagpirapan ko. Kutong man, tutong yan. Melody Alvarez, shoutout sa iyo. Ma'am Malo Parch, hello po. Sabi ni ano? Sabi ni Melody Alvarez. 6 viewers, shoutout po. Hindi ko naman sa akin. At hindi mabuting Dili man nasunog. Ang gilid ba? Nasunog man ang gilid man. Ang gilid la. Ewan ko ang ano, ang ilalim, ang ilarom. Kung nasunog ba? So ito lang ako ng... Prito lang ako ng tawag nito, ulamin ko. Galunggong. At sariwa na kasi ngayon guys dito sa ano, galunggong. Marami ng sariwa sa palengking galunggong. Kaya namit kayo. 6 viewers at 10 thumbs up, shoutout. Melody Alvarez, good evening, sabi ni Ma'am Malo Pars. Malo, sarap niyo. Opo, masarap po yun talaga. Sariwang isda, galunggong. Opo, susunod na nga po. Tapos ito po, Ma'am Malo. Kamatis. With sili. May kunting sili tayo nilagay. Nalagyan ko nga sana sibuyas eh, kaso lang. Wag na. Oh, wait lang. Kaya punta ka na doon dyan, kumain ka na. Biniligay ni Joyce, tumboy. Suwat, sausawan, the best. Sausawan, the best. Oh, yun. Ha? Oh, yun. Ngayon? Yun, ano yun. Opo, mahal po ang sibuyas nga talaga ngayon. Dito nga, mataas din ang sibuyas. Lumikit man. Content mo ang ulam mo. Ay. Pwede naman po. Kaso, ano lang yun eh. Ilang piraso lang po eh. Content mo ang ulam mo. 4 na piraso lang po yun. Pwede naman po gawin ng content. Video na lang habang kumakain. Kahit na okay naman. Hindi pa ubos yung gas, hindi pa main. Mauubos pa lang.
5 viewers at 10 thumbs up, shoutout. Kung content ko, sige po. Sabi ni Ma'am Malu. Video natin. Guys, alam natin. Ganun yung apat na piraso. Ay, shoutout kay Ma'am Maloy. May content na tayo. Sabi ni Ma'am Maloy, ano ko raw eh. Content ko yung ulam ko. Ito yung ulam namin. Ulam ko pala, hindi namin. Yan. Kamatis with sili at tuyo. Baliktad ko naman koray. Shoutout pala mga koray kay Ma'am Malo Parks. Tsaka kay Melody Alvarez, kay Mamay, kay Biboy, kay Biboy, Bangshi, shoutout. At sa Team Tacloban dyan, Ma'am Marivic Ibanez at Eva, shoutout. Sa iba pa natin mga aming pasok sa atin ang Ma'am Gemma, shoutout sa ating Team Tacloban, shoutout. Hanggang nagla-live tayo guys. Nag-request si Ma'am Malo na i-content ko daw yung aking ulam na galunggong at itong kamatis na may may tuyo at sili. Itong sinain ko, muntik masunog. Yan. Kasi cellphone. 5 viewers. Ayaw mag-ano yun. Mag-create mo muna. Yan na lang natin to. Si Ma'am Malo. Pin natin. Next. Maya lang mga paray. Pin ko lang yung ni Ma'am Malo sa aking live. Luluto na siya guys. Nangulang na. Ganun ko. For viewers, shoutout. Shoutout sa 5 viewers at 12 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Salamat po kay Ma'am Malo sa pag sabi na igawin kong content ang akin. Uy, B-boy, shoutout. Wow. Huwag mong lagyan ng flashlight ang CP mo kay malubat ka dong. Hindi naman po, charge lang naman po. Good evening po, Malo. Sabi ni Sangkay B-boy. Pin po kita, Ma'am Malo, sa iyong ginabang bahay. Ba't di mapin? Ay, hindi. Hindi ko pala si sweets. Hi, B-boy. Sabi ni
Yan guys, yung nakapin po, pa-support naman po. Supportahan natin si Ma'am Malu. Ito yung nag-ano guys, yung nagbili sa akin sa Yuti nung ano, nung nagtinda ko, pinakyaw ni Ma'am Malu. Yung nasa kariton ko lang, inubos niya. Salamat po sa kay Ma'am Malu. Dito na natin. Ito na. Hi guys. Welcome. Ito yung ulam natin. Galod. Sarap yan. Kainan na. Kain lang kami guys. Ano na? Si Boy Boy. Ano? Hi, Boy. Si Biboy, minorder ang aking pangalan. Ay, Malupart, sorry. Ginawa mong utot ang name ko ah. Sorry po, sabi ni San kay Biboy. Sit lang guys. Grabe init. Summer na nga naman. Hey, sorry. Eh? Init. Mainit guys. Okay lang yan, B-boy. Agoy, ha. Tudas ako nito. Yari ka talaga. Blue Heart Mix Vlog, shoutout po. Hello po, host. Maraming salamat po sa pagpasyal. Thank you very much. Kain po tayo.
Kaya lang si Waray. Yan lang sa upuan magkain. Yung lamesa kami, din namin ginagamit. Sakit. Sakit! Ay, kain. Yan. Ang ulam natin for today's. Mga bigay lang yan guys. Yung bigas lang hindi. Ganun tayo kalupit. Saan yung cellphone ko? Ay, ito pala. Blue Heart Mix Vlog, shoutout po. Maraming salamat po. Kain kayo dyan. Mari po. Parang tagaligid na. Hindi. Ayan na. Shoutout sa inyo guys. Kain tayo. Kita, para kita nyo. Oh. Diyan, isda dyan. Sinulo ni Jaira yung mga itlog. Nahilig siya itlog kasi yung bata na yun. Di ba nauubos? Merly Boobies. Shoutout. Kain po. Diyan, huwag mong yung tugtog kayo ma-copyright ako. Ah. Main, kain tayo, main.
So kay Biboy, kain. Ma'am Malu, kain po. Ay mo? Itong bata pa, si Vic Soto na ata, hindi na maswerte ang tao sa ay pilihan na sinasadya. Christian, okay. Sige, gulay din ulam ko. Mark, diyan kumain na? Na-shoutout ka ni Bibi Boy, ah. Walang luwas dyan. Wala. Si Kuya Rodney niya lang nagluwas. Nag-respond na ako na kala ko hindi ka lang gano'n eh. Marami na kayo nakakalam na buhay na. Ay, ang babae na nakakulong sa Quiapo, siya ang itinuturo at mataka sa'yo. Sinabi ba? General, oo, karaan. Patay. Special na report. Sabi ang mga kamay ko dito. Marami nakakalam na Quiapo. Hindi pa naman kilala ang bagong EFE na nakaasay sa lugar na yun. Okay. Punta ka sa munisipyo. Sabi ko sa mayor, sabi ko sa kanya, hindi niya problema ito. Hindi naman. Bakit ako? May nakakaalam ba na buhay ka? Oo, baba. Grabe ako. Siguro medyo na lang pa. Pero, medyo na tayo. Focus ako siya. Kanin, Inaalala ko si Verdes. tapos ka na? Sinulo ni Jerry. Ayusin na tayo niya. Focus ako. Ayusin. Ano? Ayusin. Yan guys, yung ulam natin, yung galunggong na prito. Sariwa to guys. Sariwa to mga kwari, sariwa.
Bago lang to, no? Naman. Pumasok, no? Ganyan talaga pag ano na, patapos na 6 viewers shoutout. No, kay Mart, pag patapos na yung palatas na, ano na, Hindi, tagal pa. tagal pa matapos. Ganyan talaga yung pag ano, nag-ano mo, palitan. Ano? Roberto, bakit mo pinananawalan ko ng papa that after your third term, ako ang pauuwi ng pamilya bilang mayor. I'm here. Nandito ko para kay Ramon. Muna siya lagyan ng Krista. Susunod sana ang balita na buhay pa ang kaibigan niya. Kaya, kumendol siya ng pero ngayon, marami po sa mga katamang 7 viewers shoutout at 15 thumbs up shoutout. kung sino ang nagbigay sa iyo sa pwesto niya. Hindi ba ako? Agad, aalis ka nitong diba? Babalikan mo tulad na. Namnamin mo bago mo kumain. Salamat. Ang programang ito ay rated SPG. Itong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan maaaring rin nasisilang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi lungkot sa mga bata. Copy that. Steady, we're tracking everyone. Third floor on the right. Doon mo tapos na sila. These guys are loaded. They breach. Pinasok mo nila yung hostages. Gusto niya naman. Hindi natin silang laban. Ako na paala sa third floor. Hold on. Mag-iingat ka. Nagkalat yung mga tao ng bus. May mga balita at paper. Redirect. Siguradong binlata nila ng bomba ng exit. Walang ibang daan palabas ng hotel. Sa top. Sasalubuhin yung hostages. You have to move fast. Stick to the plan. Look over the exit. Therefore, make sure to attack ang mga hostages habang nilalabas sa hotel. Is that clear? Yes, sir. Tandaan nyo, do not engage the enemy. Priority natin ang hostages. Kapag sigurado na tayo, saka natin pupulpusin sila. Is that clear? Copy, sir. Yes, sir. Copy, sir. Yeah guys, muntik na masunog yung kanin ko. Oh. Natutong.
Thank you, Lord. Reviewer, shout out.
Ay, shout out. Wala, naka-mute pala ako, kaya pala. Sangay B-Boy, salamat. Ma'am Malo, maraming salamat po. Ma'am Fars. Sangay B-Boy, salamat. Busog na ako. Kamu, kumaon na kamu. Kamu na mga team Tacloban nga da. Ayo. Ha? Nangaon na kamo mga idoy, mga iday. Kami, busog na kami. Kamu, nangaon na. Silip-silip lang naka-live si Sagato. Sige lang. Pasyal ako ngayon. Code. Ano? Andun ba yung code sa'yo? Tingnan mo, yung sa cellphone mo. Ay, gago. Babasagin pa yung code. Sino yung... Ayun, si Christian yan. Sangkay. 3, 9, 6. Ito ano? 83969. Screenshot mo. Hindi yan. Ay, hindi ba? Code yan. Ako ba yan? Si Christian yan. O si Christian. Ako. Gumagawa Facebook. Pang ano niya. Pang bababae kasi itong bata na ito. Baero. Nag-live pala si Sagato ngayon. Ito. Picture ito. Ano? Tuto ata ito eh. Hindi yan yun. Huwag yan. Ito na. Huwag. Okay na yan. Kanina. Hindi akin yan. Ano lang, huwag yan. Nailagay na eh. Huwag. Yun mo, huwag. Hindi akin yan. Sino ba yun? Hindi ko kilala yun. Ayan mo na, nalagay na eh. Bawal ako dyan. Wala. Wala kang binigay ng picture? Hindi, mapapalitan namin Oo, yan. papalitan. Nilaan mo sa ano. Pag-cute ka Christian eh. Cute naman talaga yan eh. Tingnan mo dyan. Sabi mo. Hey boy, shout out. So, Sabi boy, shout out. gang gang. Ganyan, ganyan. Oh, okay na. Tanda mo yung password ah. Sabi ko na, hindi mo matandaan si Christian. Pag-cute no? Cute yan eh. Geng-geng daw. Geng-geng. Mag-geng-geng yan, mag-geng-geng. Natatandaan naman. Ganyan talaga mga senior. Yung pa-senior na, makalimutin na. Piste. Kala ko panalo na. Sanggay, di ba? Ganun talaga pag pa-senior, makalimutin na. Tudas. Tudas talaga. Two viewers at 15 thumbs up. Shout out sa inyo guys. Shout out T. Yo, what's up mga kawaray? Ayan. Natatapos ko lang kumain. Sabi ni Christian. Si Christian. Geng geng. Geng geng. Geng geng. Geng geng. Sama kumain. Habang nandito ako sa live ko. Nandito si Sangkay B-Boy. Shoutout kay Sangkay B-Boy at sa team Tacloban dyan at kay Ma'am Malu. Salamat po. Naman, palitan mo ito. Ha? Naman. Geng geng. Salamat po sa mga sumusunod.
nagsusubscribe sa aking Parang bata YouTube pala channel dito. at Parang bata. Parang bata. Parang pato ba yan? Oo, ito. Ano yung patay mo? Dahil sa aso yan. Huwag niyo mga kalilimutan mga kawaray, i-subscribe ang aking YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell at paki-like and share, comment down below para ma-shoutout. Shoutout kay Ma'am Malo Heart, thank you po sa mga kay Melody Alvarez, kay Gemma, kay ano ba yung isa? Abby, oh, ano ba yun? Sino ba yung isa sa kay? Gemma, si Marivic pala, at si Eva. Shoutout sa Team Tacloban at kay Sagato at kay isang kaibigan, yung pinuno nila sa Team Tacloban. See you. May pang-upload na naman tayo guys. Salamat kay Ma'am Malo sa ano, pagsabi sa akin, i-content mo yung ano mo, ulam mo. Okay, bye-bye na. I love you. Kay Mama yun, shoutout kay Mama at kay Margaret. Bish. Kudas. What's up mga kumain? Ayan. Tapos ko lang kumain. Sabi Christian. Si Christian. Geng. Saan kumain? Habang nandito ako sa live. Nandito si Sangkay Biboy. Shoutout kay Sangkay Biboy. At sa Team Tacloban dyan. At kay Ma'am Manu. Salamat po. Geng. Salamat po sa mga nagsusubscribe sa aking YouTube channel. 3 viewers, shoutout. Ulitan mo tayo. Ano ba yun? Kanino ba yan? Basta yung tama. Ano ba to? Ito nga lang ulit mo ipalit mo. Takot ka agad, kala mo di mapapalitan. Ito na yung cover ko. Ang buray ko na eh. Gising ka pala si Biboy. Oh, Gising pa. ano? Biboy. Oo. Bakit may dumating ng mga polis na report ba? Siguro. Pero dapat dumating ng mga polis dyan. Delikado ang mga hostages. Papatayin sila kapag nalaman yung gusto ng mga polis. That means we need to move faster. Tingnan ko rin kung anong pwede natin para mapakalis sila dyan. Kaya kung buray na. May mga dumating ng polis ako. Ayos yun ah. Punta ka na dito sa YouTube. Mag-live Sa siya. kay B-Boy, shoutout. Hindi ka makapag-live, wala kang mga upload eh. Hindi ka pala nag-sign up dito eh. Wala pa nga eh. Yung messenger dyan.
Anong birthday mo, Chan? Two? February 2, 2010. Two viewers, shout out. Dalawa na lang. Ako kasi. Okay, sir. Kung isa. Yung nag-live siya sa gata eh. Ang password dito ay ano na lang toto. Ay, ano hindi. Tutulog. Yan. Ito, Team. pares to password yung sa ano. Bali, Ay, 16 na lang. Hindi, ito, ano po? 48. 20, ayan. 2010. Ay, Ayoko na yun. Toto, 48. toto. Ito pa rin. Iyo, Bakit? toto, kupal. Toto, kupal. Nag-ano accept ang putang nag-hag. Raulo din to ah. Ang ayos-ayos na mo. Tapos ayun ay. Di, wala pang kasi gumagamit ng gano'n. Ayos din. Imbis, ano na lang eh. 2,000 yung wala na, hindi na ata nanood siya tumirepe. Kasi din. Haliti. Good evening po. Ay, shout out. Bagong ano natin dito ah. Bago. Bago ba yun? Bago. No? Ay, shout out po. Yung itang ano, moderator. Maraming salamat sa pagpasyal. Pasyal. Bulol-bulol ako. Loading man. Kailangan i-update eh. Hawak mo. Shout out po, Letty. Maraming salamat po. Salamat sa pagpasyal. Wow, ang daming ano. Laki ng bahay mo ah. 13,000. 4 viewers, shout out. Meron ka ng jacket. Ba't di ba lumabas? Five viewers in the house, shout out po.
+1 po kayo sa akin. Ma'am Leti. Hichi. Kung sana, Katie na sana eh. Hichi. Leti. Reviewer, shout out. Tama po ba, Leti? Hichi. Ang pagka-pronounce. Ako nga, mali. Salamat po sa ano natin dyan. Titifau channel. Aray ko pati. Laki ng bahay nyo, mama. Saan kita na meet, ma'am? Saan ba kita na anuhan na live? Kay Sangkay Biboy ba? Kailangan nyo si Sangkay Biboy? Hello. Nandito ako kay Sagato. Ayaw lumabas dito. Naggagala ka ah. Hindi, nagtamsak lang ako kay ano, kay Sagato. Bag lang si busy pa hugas plato. Sige lang po. Maraming salamat po sa pagtambay ng Leti. Leti Pau channel. Leti Pau channel. Leti Pau channel. Leti Pau channel.
Tawa ka sangkay. Ay, for viewers, shout out.
Hi, shoutout sa 2 viewers at 16 thumbs up. Hi, saan kay B-boy? Hindi ko alam kung saan kita nadikitan, sabi ni Ma'am Leche. Oo nga eh, kasi kay saan kay B-boy di kita napapansin dun eh. Yan si B-boy TV oh, mabait yan. Baka hindi mo pa nadikitan yan, nadikitan mo yan. Madam, mabait yan. Yan yung ano, marami ang tao sa kanyang ano, live. Pag tuwing nagla-live yan, di bumababa ng 10. Siya maraming pera yan. Maraming pera yan si B-boy. Yes. Antok na. Bibili pa pala ako ng paninda ko. Buwanan ko muna kaya. 4 viewers, shoutout at 16 thumbs up.
Dito ka muna. Diyan. Okay. Ha? Hindi lang ang kalimut. Ito yung matutulog ito yung latag mo. Hey. Yan. Rest muna ako mga ko. Ang daming Lowly T, sabi ni Biboy TV. Dikit na rin ako sa kanya. Ba't ang delay ako? Hindi pumapasok dito sa live ko. Loko ako nito ah. Ang dami na palang comment. Nakakainis. Dikit na rin ako sa kanya. Thank you. Salamat. Pasyalan mo yan bukas 8:30 or 8. Si Sakay Biboy. Sa dami ng ikutan ko, di ko na matandang saan ko kayo nakita. Saan mo kami nakita sa YT? And then, well all po, sabi ni Sangkay B-Boy. Saan ka pupunta? Kuha ko ng paninda ko Sangkay B-Boy. Wala akong may tinda po. May tira pa naman akong 2. Pero dadagdagan ko lang kahit 4. Saglit lang naman yan. Diyan lang ako kumukuha sa Bryan Market. Ayun oh, nagsi-cellphone. Boss Christian. Kanina po nakikita, hindi ko naisip yun. Alis muna ako guys ha. Pasyal lang muna kayo sa iba. Kung may pupuntahan kayo. Mag muna tayo. Magkuha tayo ng pang benta bukas ng sayote. Habay mo na.
Hoy, saan kay Biboy? Yan, dyan ako pala. Katurog na. Ang oras na. Ay, 4 viewers at 17 tons sa route. Good night. Sige, isang kay Biboy. Tulog na. Maraming salamat sa pagtambay ah. Kita yung chan. Wala nga akong chan oh. May hindi ka pa matulog, may. I-alarm mo nga ng ano, alas 2. Gano'n lang makalas. Ha? Gano'n lang ito alas 2. Mag-charge ko yung Type-C. Gamit ko. Android. Ha? Ang gagamitin mo? Tapos meeting ko. Diyan ito sa mga ako. Nilalang mo lang. Ba't di mo dinala? Ano yun? Wala nga ito. Kaso ba yun naman? Ito hindi. Shout out sa 3 viewers. Nainip na nga ako eh. Hindi na katurog naman. Babush, bye-bye na. Matulog na kami. Maraming salamat sa inyo guys na pumasok sa aking live. Okay, salamat. Thank you. Tulog na ako.